kumuyo mang kamao niya. Welcome to hell, Sandra Luciana Lopez Henderson. Malamig na bulong niya. Sisiguraduhin niyang magdurusa ito kasama siya. Pagbabayaran niyang lahat. Napating lang ako sa bintana habang umaanda ng kotse. Hindi pa rin ako makapaliwalang nangyayari sa akin to. Kasal? Baby? Kung panaginip lang to, sana magising na ako. Para akong binabangungot. Ipinilig niya ulo niya sa bintana ng kotse at pumikit. Muling pumasok sa isip niyang lahat ng alaala bagong bangungot na ito. Ang nakaraan. Kuya, kasama mo ba si Kuya Eros? Excited kong tanong kay Kuya na pakit ngayon. Ngumitin naman siya. Oo, kasama ko siya. Nandun siya sa may sala. Sagot ni Kuya sa akin na kinangiti ko. Andito si Kuya. Sumasayang puso ko. Gusto ko si Kuya Eros. Gustong gusto ko siya. Dali-dali kong inayas ang salilikot. Nagmadali pa pa At ayun nga siya. Si Kuya Eros nagwapong-wapo sa forma niya. Napansin niya naman ako at kaya feeling ko namumula na ako. Hi Sandra, nakangiti niyang sabi sa akin kaya yung puso ko gusto nang lumabas. Hello kuya, naiya akong batit sa kalumapit sa kanya. Two years na kami magkakilala ni Kuya Eros dahil na rin magkaibigan sila ni Kuya at two years ko na rin siyang gusto. Napakabait niya kasi tapos napaka gentleman pa. Wala ako masasabi sa ugaling niya. Literal na type ko siya. May lakad ba kayo ni kuya? Pakiyot kong tanong. Yup. Sagot niya. Those sa lips at kulay abong mga mata ang ah, nakapagpapainit ang ni ko. Pwedeng sumama? Masaya kong tanong na niya. No. Sa bar ang punta namin. You are still young and even though matanda ka na, you can't go there. Sagot niya, kaya napanguso ako. Bakit? Maraming lalaki doon. Tiyak masasaktan kanila, nila. Tiyak ko papayag. Delikado ang mga lalaki. Sometimes, Ania, ngumuso na lamang ako. I want to be with him. Narinig kong mahina niyang pagtawa. You're cute. Anito na mas kinasimangot ko. Bro, tara na. Princess, hintayin mo si daddy hawag kang lalabas ng bahay, okay? Singit ni kuya. Nakanguso naman akong tumango. Goodbye, my princess. Paalam ni Kuya Eras bago humalik sa noo ko na kinakabog ng dibdib ko. Napangiti nila mga konumapakla kasabay ng pagturo ng mga luha ko. I miss you, Eros. They old you. Bulong ko sa sarili ko. Bakit? Isang katanungang matagal na nasa utak ko, pero wala pa rin akong maisagot. Kasabay ng pagturo ng luha ko. Kahit anong isip ko, wala pa rin eh. Naging mabait si mommy sa kanya. Itinuling na parang tuloy na anak. Si kuya para magkapatid na sila, pero bakit nagawa niya pang lahat ng yon? Ano ang nangyari? Ano ang nangyari? Bakit galit na galit siya sa akin? Bakit pinapahirapan niya ako ngayon? Madaming katanungan sa isip ko na alam kong siya lang ang makakasagot. Nagising ako sa pagkakatulog nang tumigil na ang isang sasakyan. Nandito na po tayo ma'am, anong driver. Napatingin naman ako sa labas. Nandito nga kami sa tapat ng school ko. Di ko na katulog nakatulog pala ako kanina. Inayos ko ang sarili ko sa salamin. Nang masiguro kong ayos na ako, bumaba na ako at pumasok. Pagpasok ko pa lamang, lahat na ng mata nakatingin sa akin. Ipinilig kong ulo ko para hindi pansinin ang mga sinasabi nila. Siya ba yun? God ang swerte niya. Ingit ako. I want to be a Henderson too. Pagpasok na pagpasok ko pa lamang, ayan ang madidinig mo. Tapos nakatingin pang lahat sa akin. Isang buntong hininga lang ang pinakawanan ko. So I think the whole school knows about me. Marrying the famous Henderson. Magandang hapon, Mrs. Henderson. Hindi na siya nagulat pa nang batiin siya ng mga ito. Isang tipid ng ngiti ang sinukli niya sa mga ito bago dumiretso sa upuan ko at inayos sa mga gamit ko. Fourth year na ako. Konting gemba talang sana matatapos na ako at maaari ko nang maisalba ang kumpanya ng mga magulang ko kung di lang dumating ulit si Eros. Wala namang nangyari maganda bukod sa pagbati sa akin ng mga professor ko na sinusuklian ko lang ng tango at tipid ng ite, Kung alam lang nila. Mrs. Henderson, pinapatawag ka sa President's Office. Sabi ni Mrs. Crisostomo na makita ko nag-aayos ng bag ko. Kumunot naman ang noo ko dahil doon. Ang alam ko, ang president ng university ay isa sa mga Henderson at di ko lang alam kung sino. Halos ng mga Henderson may yaman kabilang na si Eros. Ngayon, ginagamit niyang yaman niya sa akin para pahirapan ako. Ah, sige po, salamat. Ani ko rito na kinatango at ngiti niya. Habang naglalakad ako, nandun pa rin ang mga tingin at bulong-bulungan. Hindi na lang niya ito pinansin. Sanay siya na mag-isa lang. Ayaw niyang sa kanyang pansin kaya ngayon naiinis siya. Mag-isa ang fifth floor ng university kung sa ng president's office. Wala siyang kaibigan dito. Pagdating niya sa fifth floor, dumiratso siya sa kaya sa isang pintuan dito. Solo nito ang buong fifth floor. Kumatok muna siya. Come in! Anong pamilyar na tono. Dahan-dahan naman niyang pinihit ang doorknob bagsak ang pangatan, lalaki ang mga mata niyang matagpuan ng mga mata niya, ang lalaking prenteng nakapo sa civil chair niya at nakatitig ngayon sa kanya. Anong ginagawa mo dito? Gulat na tanong ko. Nagsalubong naman ang mga kailan nito. Lower down your voice, Mrs. Henderson. Madalim ang boses sa saad niya. Siya ang president ng school na ito. He is that rich? It's Sandra. Pagtatama ako. Hindi tama na gawin ako, Mrs. Henderson, dahil hindi ako. Blankong tingin lang pinukulo sa akin at pinilik tingin sa ginagawa niya. Bakit nandito ka? Anong kailangan mo sa akin? Malamig na tanong ko. I own the school. Walang emosyong sagot niya. Hindi na ako nagulat pa. He is damn rich. Napati ang kalayaan ko nga nabili niya. He own a lot. Puro ng sarkasmong sabi ko. Not at all. Sagot niya tinikot lang ang mga mata ko. Anong kailangan mo? Sarkasikong tanong ko. Wala akong panahon na makipaglaro sa kanya. What's your tone, young lady? Banta niya sa akin, inirapan ko lamang. May susundo sa'yo mamaya. I know there is no way for you to escape, but still I cannot trust you. Prente niyang sabi. Kaya ko umuwi na mag-isa. Bakit kailangan mo pa ako ipasundo? Tanong ko. You don't need to know. I will do whatever I want. I own you right now, right? Para kung gamit na binili lang. Naikuyom kong palad ko sa ganit. Wala akong pera. Kinuha niya ang bahay ko at nasa kanya rin ang kumpanya. Napilit namin sinasalba kaya wala akong choice. Kung di pa kisamahan siya. Ayon lang? Bored na tanong ko. At gusto lang kitang makita. Nakangising usal niya. Lumukob ang kakaibang kaba sa dibdib ko na agad kong inalis. Napabuntong hininga ako. He is really serious ha? Huh? Gusto mo ba talagang makita? Kung gaano ko kaawa-awa at katawa-tawa? Ines kong sabi. You really know me. Nakangisi niyang sabi na kinakuyom ng kamao ko. This feeling again. Ayaw ko maramdaman to lalat sa lalaking kaharap ko. He used to call me like that when I was a teenager. Sobrang saya ko pang malaman ko kung anong ingles ang salitang iyon. Pero ngayon kinikilabutan na ako. Stop calling me that. Nakakasakit lang sa tenga. Inis na usal ko pa. And no, hindi kita kilala. Hindi na kita kilala. Mariin kong dagdag. You're right. Hindi mo na ako kilala at ayaw mo kong kilalanin. Walang emosyon niyang sabi bago maling umisi. And me, Kita, you are still my doll. You are pretty innocent face will make many crazier men to have you. Sadly, I own you. Pinapamukha niya sa akin na pumamiari niya ako. I am no longer his doll. I own myself. Ako lang nagmamiari sa sarili ko. Aalis na ako. Di na ako nagabala pa makipag usap sa kanya. Ayoko siyang kausap kaya tumalikod na ako. I am still talking to you. Malamig niyang sabit sa kalumapit sa akin. Mahigpit na namang hinawakan ang braso ko. Napangawi ako ng maramdaman ng higpit ng hawak niya at sigurado akong mag-iiwan niya ng marka. Nagtatagis ang bagang niya nag-aapoy ang mga mata niya na ko. Let me go, nasasaktan ako. Naiiyak kong sabi pero mas nilipitan niya lamang ang hawak niya kaya naiyak na talaga ako. Don't you ever Turn your back again to me. Mautuladan Ma niyang sabi. Namumula na talaga ang braso ko at parang bumabaon ang mga daliri niya sa balat ko. Pinilit kong ialis alas ang kamay niya pero hindi ko kaya. Masyado siyang malakas. Do you understand? Madilim pang saad niya. Napahagat na lang ako sa ibaba ng labi ko at mabilis na tumango. Patulak naman niya akong binitawan agad kong kinahawak ang braso ko. Leave. Now. Malamig niyang sabi at saka tumalikod sa akin. Dali-dali ako numabas kasabay ng pagtulo ng luha ko. Bakit ba niya ako pinaparosahan ng ganito? The last time I checked, siya may atraso sa akin. Pagkatapos ng klase namin, may sumundo nga sa aking dalawang lalaki. Guwapo mga ito pero ang aura, kapareho ng kay Eros. Nakatulog lang ako dahil na rin sa sobrang mugdo ng mata ko dahil sa pag-iyak. Ma'am gising, nandito na po tayo. Ramdam ko ang mahinang pagtapik sa braso ko na ay kinagising ko. Mabilis kong inayos ang upot ang sarili ko. Mabana na po ma'am, sabi ng isang gwapong lalaki. Napatayin ako sa tabas at parang kinilabutan ako sa nakikita ko. Lumang building tapos kubat sa paligid. Para yung mga nasa horror. Sigurado ba kayong dito talaga? Kinakabahan kong tanong. Tinangoan lang nila ako at inalalayan pa baba. Nagdadala mong isip man, sumama na rin ako papasok. Ang dilim, pero habang palayo kami, medyo lumiliwanag na yung daan. Kumakabog din ang dibdib ko dahil sa kaba. Anong gagawin namin dito? Papatay niya rin ba ako tulad ng ginawa niya sa mga magulang ko? May mga lalaki ding nakailera at parang nagbabantay sa dinaraanan namin. Ipinasok nila ako sa isang karto kusan madaming baril at may isang lalaki nakatali sa gitna at bugbog sarado. Mabilis kong iniwasan tingin ko roon dahil hindi ko kayang tingnan ang kaawa-awa niyang sitwasyon. Umalis na naman ng dalawa at ang pinto. Naalarma ako at sasama na sana ako sa kanila na may magsalita. Manatili. Mabilis dumako ang tingin ko sa direksyon ng paningalingan ng boses. Eros? Gulat na sabi ko habang nakatingin sa lalaki may hawak na barel. Kinabahan ako lalo nung makita ang madilim niyang muka habang hawak ang barel. Ano ang gagawin niya? Lumapit siya sa gilid ng lalaki nakatalit sa kahinarap sa akin yung lalaki. Manong? Bulong ko nang masilayan ang lalaking nakatali. Napatras ako at alam kong nawalan ng kulay ang mukha ko nang muli kong makita ang lalaking to. Nanginig naman ako sa takot. Ramdam ko ang panginig ng kamay ko at pagbasa ng mga mata ko. Siya yung dati naming driver na muntik nang gumahasa sa akin. Ang tagal namin siyang hinanap para makulong siya pero nakatakas na ito at ngayon nandito ulit siya sa harapan ko. Hindi ako makagalaw. Tanging panginig lang ng kamay at panlalamig ng paa ko ang nararamdamin ko. Did you miss your driver? Nakangising usal ni Eros. Naratili lang ako nakatayo at bumabalik yung alaala kung paano niya ako tinangkang gahasain. Buti nilang may nagdigda sa akin. Wala ko ibang marinig kundi ang mga sigaw at iyako noon. Unti-unting bumabalik. Ma'am, tulungan niyo po ako. Inang-hinang sabi nito. No, please, Manong. Let me go. Tulong wag po. Pero wala pa rin akong kibo. Para akong nabato. Bumalik lahat-lahat. Gusto kong takpan ng tehinga ko pero hindi ko maigalaw ang mga kamay ko. You can take your revenge. Bulong ni Eros at inabot ang baril sa akin. Di ko malang napansin na nakalapit na siya. Nag-aalangan ko itong tiringnan. Seems you can't do it. Inip niyang sabi dahil na natili ako nakatingin sa baril. Binawi niya ito at walang pasabi. Ipinuto kay Manong. Mabilis kong tinakpan ng tinga ko nang muling mag-flash sa utak ko ang mga memorya sa nakaraan. Napapitlag ako sa kama ko na marinig ko ang sunod-sunod na putok ng baril. Dali-dali ako mawaba at doon nasaksihan ko ang pagbagsak ni Daddy na dugoan sa sala. Care? Sigaw ni Mommy habang patakbong lumapit kay Daddy. Para akong binuhusan ng mainit na tubig sa nakita ko. Si Daddy na dugoan, si Mommy umiiyak at si Kuya Eros na may dalang baril. Ang bastos mo! Anong ginawa mo? Mula sa likod ko, sumulpot ang galit na galit na si kuya. Take your revenge. Malamig na sa sagot ni Kuya Eros at tinutok ang baril kay Kuya. Ibabaril na sana ni Kuya Eros nang humarang si Mommy Cat siyang nabaril. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Umalingaungaw pa ulit ang putok ng baril. Kasunod ng pagbagsak ni Kuya, ang paglapit ko kay Mommy. Lahat sila wala ng buhay. Wala ko nagawa kundi humagulhol. Sumigaw ako habang nakatakip ang dalawang kamay sa tenga ko. Patuloy ang paghikipi Sandra! Iyak lang ako ng iyak habang naalala ko ang pinakamasakit na pangyayari sa buhay ko. Lahat yon isang tao lang ang may gawa, at di ko siya mapapatawan. Mugto ang matakot, mag-isa ako ngayon dito sa likod ng kotse. Pinauna na ako ni Eros dahil may linisin pa raw siyang kalat. Nanginig pa rin ang tuhod ko sa nangyari. Bakit nagkagawa niyang pumatay ng ganon kadali? natatakot ako. Paano kung mangyari din sa akin yun? Paano kung gawin niya rin sa akin? Tulala lang ako buong biyahe. Hindi ko na mamalay na sa labas na kami ng mansyon niya. Halos nanginig pa ang tuhod ko na mga ako ng sasakyan niya. Mabuti na lang may sumalubong sa akin na katulong para alalayan ako. Salamat. Pagpapasalamat ko na makarating nako sa harap na maging kwarto ko. Nagbaw lang ito sa akin at nagpaalam ng umalis. Pumasok na ako sa loob ng kwarto. Nilibot ko pa ang tingin ko sa paligid. Purong item ang itsura noon. Napakadilim. Isang malalim mabuntong hininga ang pinakawalan ko bago nagdesisyon na pumasok sa banyo. I want some cold water. Gusto kong magbabad muna. Habang nakababad ako, inaalala kong lahat na masasayang alaala namin. Mga masasayang alaala ang hindi na mababalikan pa. Napapikit pa ako tipid ng umite habang patuloy na pumapasok sa memorya ko ang mga alaala. Hi, Kuya Eros. Bati ko kay Kuya Eros na nakaupo sa gilid ng pool. Nasa bahay nila kami. Mabuti na lang at napilit ko si Kuya na isama ko dito. Sandra, napadalaw ka. Bati niya pabalik sa akin. Umupo naman ako sa tabi niya, tinanggal na rin ang sapatos, tsaka binabanan pa ako sa swimming pool. Ang lamig. Kasama ko si Kuya. Nagpaiwan siya sa loob dahil tutulungan niya pa daw si Titang magligpit. Paliwanag ko na kinatangon niya. I see. Tipid na sagot niya. Naalala ko naman yung regalo ko sa kanya. Kaya kinuha ko sa bag at nakangiting iniabot sa kanya. Merry Christmas, kuya. Masaya kong sabi. Pasko ngayon at pagkatapos ay mag si Buena, ay dumiretso na kami dito. Gumiti siya sa akin at ginulo pa ang buho ko. Salamat. Paano ba yan? Wala akong regalo sa'yo. Umiling-iling naman ako sa kanya. It's okay. Being with you is more than enough as a gift. Nakangising usal ko na kinatahimik niya. Ilang minutong katahimikan mare ako napapikit. Baka ilang siya sa sinabi ko. Sandra? Pamabasag niya. <clears throat> Paano kung ligawan kita? Literal na kumabog ang dibdib ko sa sinabi niya. Nakatitig ako sa mukha niya habang walang tigil sa pagkabog ang dibdib ko. Ah, uh, pa papasok na ako. Nauutal na sabi ko at mabilis tumayo. Impit na humiyaw ko pag tayo. Ay nadulas pa ako. Mabuti na lang malambot na bagay ang ko. Ayos ka lang ba? Nanlalaki ang mata ko na mapagtanto kung sino nasa iba ba ako. Napatingil na ma-realize ako kung gaano ko kalapit sa kanya. Ang lapit-lapit na mukha niya sa mukha ko kaya nag-aalala akong baka marinig niya ang kabog ng dibdib ko. Parehas kaming nakatitig sa isa't isa nang maramdaman kong malamig na bagay sa pisngi ko. Umuulan. Nganitihan ko naman siya. Umuulan, so it means masaya ko siyang talingnan. Happy birthday and Merry Christmas. Masaya kong sabi na kinangiti ko. Adopted lang si Kuya Eros. Nakita siya ni tita sa harapan ng bahay nila habang umuulan at iyak siya ng iyak. Mula noon tuwing umiulan, birthday ni Kuya. Salamat. Ani kasabay ng pagyakap sa akin. Eros, bulong ko. Naalala kong araw na yon. Yung araw na sobrang nasaktan ako. Kuya, gustong kita. Gustong gusto kita. Nakayoko kong sabi. Di ko makita ekspresyon ng mukha niya. Natatakot ako at Sorry. Napaangat naman ako ng tingin at nakita ang malungkot niya mga mata. Sorry para saan? Kinakabahan kong tanong. Para namang gumuho ang mundo ko, di ko alam ang gagawin ko. Dahil sa nananig ko, sobrang sakit. Mabilis kong pinunasan ng mga luha na sa mga mata ko dahil doon. Bakit kailangan kong alalahanin ang lahat ng iyon? Hindi katumbas ng halaga ang aking mga luha. Hindi siya sulit. He is a devil. Sana noon panalaman ko na kung gaano siya kasama para hindi ko na siya minahal. Nagpasya na akong tumayo at tapusin ang pagbababad sa tubig. Nagtapis na lang ako at magpalabas sa sana ng maramdaman ko na parang may pumasok sa kwarto na kinalulunlanan ko. Kumabag ang dibdib ko at mahigpit na humawak sa tuwalya na nakapulupot sa akin. Dahan-dahan lumabas. kay ang mga mata ko na makasalubong nang mga ko ang kulay abong pare sa mga mata na walang emosyon na nakatingin sa akin. Naalala ko ang ginawa niya kanina. Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Lakas loob kong tanong. Tinanggal niya ang coat na suot at tinawagan ang tay niya. Kinakabahan ako. Panay ang ranong ko sa laway ko. Tinignan niya naman ako at tumakot lalapit sa akin na ay ko. This is my house. Bulong niya sa tenga ko kaya ramdam ko ang pagtayo ng mga balahibo sa leeg ko ako nang ang lalabas. Inis ko pang sabi at pala sa sana, ilain niya ako pabalik. You will stay here. Madiin niyang sabi at saka tinignan ako mula ulo hanggang paa. Naparunok ako na maalalang nakatapis ng palako kaya dali-dali kong tinakpa ng katawan ko. Sumili ang nakakalokong ngiti sa mga labi nito. No need to cover it. If I want you naked in front of me, you will be naked. Malamig ang tura niya na kinakuyom ng kamao ko. Napapitlag pa ako na maramdaman ko ang labi niya sa pisngi ko. Kung na namang kumabog ang dibdib ko dahil doon. Get dressed and rest. Utos niya bago ko talilikuran at tuluyang pumasok sa banyo. Nang mawala siya sa harapan ko ay doon ko lang pinakawalan ang hininga ko. Nakakasophocate. Pagkatapos kumubihis, diretso higa na ako. Buti na lang talaga't may mga damit na binilay si Yaya sa akin. Talagang pinaghanda ni Devil ang pagpunta ko dito. Narinig ko rin ng pagbukas ang pagbukas ng pinto ng banyo. Tapos na siguro siya. Di na ako nag-abalang tignan siya at nagtulog-tulugan na lamang. Naramdaman ko pa ang paggalaw ng kama kaya alam ko, nakaupo na siya rito. Hindi ko lang siya pinansin. Ilang minutong katahimikan, di pa rin ako makatulog kaya napaupo ako sa kama. Tiringnan ko naman si Devil kung nakahiga na ito pero nakaupo ng itatakas sandal sa headboard ng kama habang may kung ano-anong binabasa. Why? Can't sleep? Tanong niya habang nakatingin pa rin sa binabasa niya. Ya, yeah. sagot ko kaya hindi niya na ako inimigan ulit. May naalala naman akong itanong sa kanya kaya kahit natatakot ay eh, naglakas loob pa rin ako. Paano mo yung driver namin? Nag-aalangan kong tanong. Connections. Sagot niya at di pa rin sa akin nakafocus. Isang malalim na hininga ang pinakawalan ko. Tell me, bakit mag sa pamilya ko? Mabait na tanong ko. Sinarado niya ang binabasa niya at madalim ang mukhang humarap sa akin ay kinatakot ko. I won't answer you. Sagot niya at saka humiga patalikod sa akin. Pero, I'm tired. Let's just sleep. Maramig niyang sabi kaya humiga na lang din ako. Para na ako mababa niyo. Ang daming katanungan sa isip ko pero sa lahat ng pumasok sa isip ko, iisa lang ang tumatak. Kailangan ko siyang mahulog sa akin. Maaga ako nagising gawa ng di ako sanay sa ibang kama natutulog. Namimiss ko na ang kama ko. Bumangon na ako, tiring na ng katabi ko. Himbing pa rin tong natutulog. Naisip ko naman bigla yung mga salitang pumasok sa isip ko kagabi. Siguro dapat ko nga rin tong gawin. Gagawin kong lahat para mahulog siya sa akin. Bumangon ako at sa banyo. Paglabas ko, binati agad ako ng mga katulong kaya binati ko rin sila pabalik. Dumiretso ako sa kusina at kusan na rin ako nagluto ng breakfast ko. Pagdating doon, may mga katulong na rin abala sa paghahanda. Good morning, ma'am. Bati nila na makita nila ako. Good morning. Tulungan ko na kayo. Ay, hindi na po ma'am. Kaya mo po namin to. Pagpipigil sa akin ng isa. Now I insist. Pagmamatigas ko. Huwag na po talaga ma'am. Baka mapagalitan po kami ni sir eh. Alang sabi ng isa. Hindi yan. Tsaka wala din naman ako magawa kaya tutulong na lang ako. Pangulit ko kaya wala na rin silang nagawa. Tumulong na ako sa pagluluto. Ang saya pala kapag silang kakwentuhan mo. Nawala ng dali ng problema ko. Nang matapos, nag-aay na kami at pababa na raw maya-maya si Eros. Saktong sa kakatapos ang dumating, ito, suot ang kanyang business suit. Good morning. Bati ko kaya nagtataka ko siyang tinignan. Umupo na ito kaya umupo na rin ako. Makakaya ko kayang mapahulog sa akin ng walang pusong lalaking to. I want coffee. Sabi niya, saya yung nakatayo sa gilid niya. Dalig-dalitong kumilos. Hindi niya ba gusto itong niluto ko? Nang maibigay ng kape niya, ininom niya na ito at pagkatapos tumayo na. Aalis ka na? Tanong ko habang nakasunod sa kanya. Uwinto naman siya tumarap sa akin. Blanco na naman ang mukha niya. Stop whatever your plan is. Malamig niyang sabi kaya ramdam ko rin ang panalamig ng katawan ko. And one more thing. Your job is to give me a child and not to be my chef. Malamig ang tugon niya at saka tumalikod para ko maiiyak habang nakatingin sa papaalis niyang likod. Anong kailangan kong gawin? Nakaupo ngayon si Eros sa upuan niya at matamang tinitingnan ang isang litrato na sa isang frame. Isang larawan ng sanggol. I miss you. At nagsimulang tumulong luha sa pisngi niya. He clenched his fist in anger. Galit siya. Galit na galit. Pabayaran niyang lahat. Sisiguruduhin ko. Madilim na tunan niya. Tatay! Napatayin ako sa batang lalaking patakbo ngayon sa harapan ko. Akala ko sa akin siya pupunta pero hindi pala. Nalagpasan niya ako at pumunta at nagpakarga sa lalaking nasa likuran ko. I miss papa? Talong ng lalaki tumango tumungo naman ang bata. Tahimik ko silang pinapanood. Masayang-masayang mga mukha nila. Yes, papa. Miss ka namin ni mama. Magino namang sagot nito. Earl, baby. Tawag na isang magandang babae mula sa malayo. Umiti ang bata at dalidaling mawaba sa pagkarga ng papa niya at tumakbo papunta sa mama niya. Napangiti na lamang ako. Para akong inanonood sa istorya ng pamilyang to. Pamilyang nagmamahalan at masaya na matagal ko nang pinapangarap na magkaroon ako balang araw. Nasa ganoon kami yung senaryo. Pinapanood ko sila habang masaya sila magkakasama. Nakangiti ako habang nanonood sa kanila ng isang nakakabinging potok ng baril ang nagpagising sa kaluluwa ko. Earl? Napatayo ako sa kinupuan ko dahil sa pagkabigla. Yung batang masaya lang na naglalaro kanina at masayang patakbo sa mama niya ngayon nakadapa sa sahig at tuguan. Lumapit dito ang mga magulang niya. Parang nabato ako sa kinatatayon ko sa nakita ko. Sa likuran ng babaeng mama ng bata ay may nakatayong lalaki at may dalang barel. Kuya, bulong ko.